kayo mo pa nga aga aton nga tanan akong mga viewers. Good morning, kadakan Ate Minda Nestrat. Good morning, KJ. Good morning, Ate Minda. Give a love shout out. Thank you very much for dropping by. Kanati Janita Uging mo pa morning kuya. Thank you iyo ano. Salamat ito yung pag bisita ita akong YouTube channel. Aldi Bulay YT. Okay, tagtab na kita alas 8 ano. Dirita na labaw ng atong program. Tagtab na kita 8 o'clock. Okay na ba kaya ni Ate Minda? So 30 minutes lang ni oo. Kay may ada limit no. Ini yan ang akong program ate. Kay 30 minutes ko kay nahalabaan ito na kibiriba wari lasing dai. Kuya wari halipot. So naghihimo kita ng halipot yan pwede kita mag-program inhalaba. No? O 30 minutes sa tate kaya ako nili upload ako ni YouTube channel. Ipapasa ko nga ito ni mga YouTuber ano, para dire-dire halabaan. 30 minutes ang program. Okay, thank you very much. Ate Minda Listra. Okay, yun din nagkulop ano, kay Merkulis man, may danaton live unina. Unina ito na matesting kita alas 4 nga haw, no? So, sa'yo nakaka-problema tatong signal. So, 4 to 6. Very pa-obserbahan tayo. Okay, good morning. Kaya kadakan Ati Malawsaw Selo. Good morning, wapo na mo na DJ. Thank you. Good morning. Yung matanan nito mga viewers sa nang aga. Good morning kayo.
Thank you very much for dropping by. Ito akong programa yan na. Ito na Merkulis. Merkulis ito na aga. DJ Ali. Okay na siya, Mindanao, struck ako kasi nag-live ka kanina. Wednesday pala ngayon, dida. Oh, Wednesday pala, didi, ano? Thank you very much, Ate Minda. Nalustra ko na iya ay nag-live ako no kanina. Kagabi ato, ate. Wednesday na, morning Wednesday na. Gabi di dahil Merkulis nga adlaw di amon alas 7:29. Hindi lang mga 30 minutes sa ating program, more than 30 minutes. Ano? Okay, thank you very much. Ita kong 3 million nga nagkikita. Good morning, Heyo. Salamat tayo, no? Nakikita yan na. Salamat ito yung pagbisita. Good morning, good morning. Hintay kun ako man hingyapan kasing-kasing mo. Sarit na kandanan ay tatay kan lola nga lolo. Alira desisyon asya at pagtutumanon ko. Kung hira maruyag ka pagkasal kita largo. Mahatlot ako pa. Okay na siya, Minda. Tuesday evening, 6:30 didi. Mapay nga gabi. Dida ayo, ano, Ate Minda. Mapay nga gabi ay mo dida, no? Big love shout out. Thank you very much for dropping by. Ang inyong nagpahatang galing ba'y haiyo sayaw-sayaw ingat diri ko mapapara kung nagtidaw ba'y waray-waray pagkayak magkap ang babayang hanap ang lalaki Okay, nang tutuwad pa kunuwafon iba mga piraw pag binuwa-buwa ay siya. Sana buwa-buwa ay laha. Orela dulo ay. Orela madulot sobrang larak siya. Ilanglan malaksi nga ni kita. Karaw tatay ito laksit iba. Tuhanin mo pagdalang iwas na ko naaningan ka pagsurang iwan ang pero ang kalibay hindi naman masunulit kami na ito pagdalang iwas na ko naaningan ka pagsurang ang mga
Okay, like and share lang tayo. Like and share po. Kita kon mga ka-GC dila, good morning. Kumusta kamo yan na? Dito yung mga kabutangan, dito yung mga trabaho. Paghirot kita nga tanan ano, itaada yan na gawas nga na trabaho. Hirot kita, takon mga ka-GC, hirot kita permi. Ayaw kita tagya, tidak pa. Delikadot na tagya. Babayihan ng pagsala, ano na lang. DJ Aldi. Nasyat tidak, set maupay. Dari madulo. Siya ito't maupay ha, dari madulo. Okay, good morning. Kada ka natin Maloso Silo, kada ka natin Minda, kanati Jenita Uging. Thank you very much for dropping by. May love shout out. Shit, maupay. Balita, good morning. Ayo, didat ako mga ka-GC, Junior GC and Senior GC. Good morning. Ayo. Perot kita nga tanan. Ayaw kami pa sa ano, tubtubla ka talas 8 kay maghihimokin video clip ano kanuna akong live na halipot. Kaya ako nga ni hindi kisusulod iti mga YouTuber nasing dayon. Kuya, wala bang maliit na ano, video? Ang haba daw. 2 hours daw. Naubiyahiran pagtangko si tak video. Sali dyan na maghihimokin more than 30 minutes. Dapat yan ni 30 minutes na pero kaya ano na kita nagtigang ano kay pagmamata pala liwat. Oh, sige tubdula kita lang sa ha, pasensya lang kita. Kung hindi nga kulo, pwede tama program so dito na lang kita. Alas 4 nga na tala 6. 4 to 6 ma-testing kita. Hindi kita parungan. Kita atong signal. Parang naman kita signal din na Pilipinas. Ano? Waray klaro. Sharing pan bitin-bitin nila. Okay, morning DJ, nakaabot din. Kararating lang namin sa bahay, Madam ko. Hoy, thank you, Ate Wada. Dagan sumigalab shoutout. Thank you very much for dropping by. DJ Aldi.
na sa ring Ate Malo. Good morning alahan nga tanan niya mga wafo and wafa at GC nantutuwad pa. Oy. Nakikita mo ka dati wala din dati mo nakikita mo din dati yung CCTV. Nakikita mo din at bulang kristal na nagtututuwad pa at mga ka-GC nila. Daga daw. Okay daw, salamat. Ay, watanan. Ito nakikita. Dinita akong live by YouTube channel. Thank you very, very much. Okay ka na, Ate Wada. Dagan so watching you kuno from Riyadh. Thank you, Ate Wada. Good morning. Good evening naman nga dakan Ate Minda. DJ Aldi, feel the power of AB Disco Mobile. Di mawawarak ang bisansan mga panahon kay kultura inihatod mga waray nun. Isang tira pa kasiglo ang lumabay. Diri susunod. Okay na si Ate Minda, mabuti at nakapag-party ka rin. Siya man. Hapon bisan unanon. Thank you very much. Good morning, Ate Minda. Sa nga sarayawon, magpapadayon ha bisan takong henerasyon. Urat sa lagi hapon an ayon. Distinita sarayawan, imo makikitan. Urat sa ngatukan, andin aarigan. Kay kun ini mawara, magmamamingawan sarayawan. Kay urat sa budlaan nagkahatag di kaliawan. Urat sa nakakaribon, bisan diin sikat gihapon. Gabi na mga paruhatron, urat saan maupay sayahon. Kay kung ikaw ang matukaan, sa kay waray kagud kalugian. Kaya ni mo abilidad hin pagsayaw ikikitan. Sige ha, pali ha? Sige ha. Okay na si Ate Malo, kinikita ko yung third eye. Oy, may third eye yun ni Ate Malo. Okay kay waray fourth eye. Wapang request amanan o rogangon na thanks na lahat pag-play. Thank you, Ate Malo. Salit madipadi, halang pagsarayaw lang kita. Ang kalipayan ng karisyuhan ipadayon. Sige, andam na itong iyo igarala. Bunbugos pa ito dali, pagpasukli na. Pag-aro andam lang, kay bangin masunod ka na. Yan ang pagsayawan ko karon na kurat sa pagtawagan ngaran mo, kinahanglan listo ka. Dali kay masunod pa
itong iba. Samtang mapaso-paso pa ato na tigangan, ayaw kita pag inalang-alang. Kaya'n mga oras kulawan, pahingol si ini nga higayo. Kay kung maghininay-hinay ka pa, hasta nga mauunahan ka. At impulso na dala indugot ito makakadara. Salit sangkay, ayaw pa uli, para diri ka maalkansi. Kakaraghan inugin bayad, kung di matungan natin karuyag. Sangka may oras pa, di kahi, kung makalugar ka, birai. Paniguro-higo, ayaw pag-maunsi. Ayaw pag-maunsi, palihan. Ayaw pag-maunsi, birai. Kay ano nga nadiri kaman ha ako, nagsiring kahadto nga akulaan hindi gugmaon. Kay ano nga tigala nagbago kahapon, nag-iba naman ang imo desisyon. Ala ko na siya man ang imkaruyag, matugot ako nga hikita nga duhain magbubulag. Bisan kun masamaran itong akong dughan, kakaraton ko nala kay paladman. Pero kung mahihimo iday kung sa kabumaya, ako mahangyo bisan mabuti ay la. Karuyag ko iday nga magpadis kita, pagsayaw bisan madali ay la. Kung harayo ka na, ayaw hingalimti ang mga kalipay nga ginsaruhan ta. Habang sayaw nagkakaadukot kita, dumdum ko bisan harayo ka na. Halakon asyaman, diri ko nagud ikaw mapupudngan. Bisan masakit inin akong dughan, pipiriton ko kay karuyag mo man. Okay, pa-shoutout ang friend ko, no, Christine, almost 4 years. Ngayon uli kami nakita dito sa Istahara. Salamat, friend. Miss you more. Okay, thank you, Ate Wada Daganso. Hindi kami kalam shoutout. Thank you very much for dropping by. Kung nababatian ko ang tukar na kuraksa, nasulod ladayon, haakon huna-huna ang imo kabay. Sainganan pamigura, kung nagsasayaw kita nga luha. Kasayaw nga kuraksa, akon nakilala, mahusay nga daraga, sexy nga mistisa. Hanapon pagsayaw, hiyaan ka partner, pastilan diri na surrender. Dili ko na surrender. Aton oras, 51 minutos na, nakalabay na alas 7. Tutubla kita alas 8 ha. Pasensya ka mo, halipot na taton oras. Kaya ako nili liling, kato ito na ako ni mga YouTuber. Yung masulod ako. Sige, sayaw! Muli na itong kulo, watch out ako, alas 4 nga na alas 6. Bantay din ang mga oras, di nga ni alas 6 kat alas 8, depende itong signal. Bayan kita mautdan. Ang sayaw nga kurat sa diri na dadaan, ayunhan kalagsan, patihan kabataan, natagan na okasyon diri budlulumaon, ang kurat sa nga sarayaw. Kadaman narayhak ang sayaw nga kurat sa, labi na kung maupay tumukat ang ganda, asay pa kung kapadis mahusay nga daraga, kamaupay lahat kurat sa.
Okay, pa-shout out AB Junior, Senior, GC Happy all, pati mga viewers dito. Thank you very much sa Tiwada Daganso. Nakalaag ini Tiwada, nakalaag. Feel the power of AB Disco Mobile. Ito pa nga minuto, pagkitahaimit mga tao, labi na kung inyong binibirikan, kung antingat mga kasangkayan, mga sayang ka na, ito pa nga minuto, hindi pagkitahaimit mga tao, labi na kung inyong binibirikan, kung antingat mga kasangkayan. Ala na, mayat kamustura. Ala na, ang nakitinggala. Masayang tulitaw ng daraga. Ala na, mayat kamustura. Ala na, ang nakitinggala. Masayang tulitaw ng daraga. Okay na sing ati Wada Daganso wow ati Minda Agnes, sarayo na kita bago matulog magana to ka rin DJ, sarayo na kita. Sige, thank you ati Wada. Ala na, ang nakitinggala. Masayang tulitaw ng daraga. Ala na, mayang pamustura. Ala na, ang nakitinggala. Masayang tulitaw ng daraga. Pamarisyunan kung pagkitaon, papalubay-lubay kapag di mo putol, papaigot-igot kapag di mo putol, nasukat ng laon ng bakalupalong yan, mga idong-idong di mo tulong. Ala na, ang pagkatinggalan, kahit damo nga na ang mga bisita, naagal ka lang kung pamustura, ay naagal ka lang kung pamustura. DJ Ali. Sinuraan ako niyagi, tumukad ngadto sa bukid, an iya sa akon sarit, pamalit silot nga mais, waray laak kalibutan, sinura may uyab ngayon, din sinura an iyayagi, putaan luyo nga mata. Sinuraan ako niyagi, tumukad ngadto sa bukid,
an iya sa akong sarit pamalit silot nga mais waray laak kalibutan sinura may uyag ngayon sinura an iyayagid putaan luyo nga mata halanura kun asya kaman Nala atong gisabutan. Okay, masarit na ako, in temporaryo. Hindi na ako kita kulong kita itong programa, Facebook page, sa ABDesco mobile page. Damo salamat tayo. Ano yung pagbisita na akong live din na YouTube channel, Alnibulay YT. Thank you very much sa nag-like and nag-share. Ano ako mga viewers na gawa sa natin nasod ngayon na Pilipinas. Thank you very much. Ang mga nag-subscribe, hindi nga ako YouTube channel. Thank you very much. Okay, mababay na ako. Hello, hayo, bye-bye. Ngan, maupay nga aga. God bless. Ngan, I love you all. Bye-bye. Okay na si Ate Malo. Bye, wafo nam na DJ. Thank you, Ate Malo. Hayo, matanan. Damo nga salamat. Good night, hayo. Anura kun asya kaman utuntan la atong gisabutan pagbadayon sa imong bisyo kay diri na ako mangangako halanura magbulag kita kay diri ko na ikaw maagwanta pagbiling na sulain nga imo yan na ikakasipin mabaya na ako nura babay na yan na nura inisinura ang iyayagid butaan luyo nga mata inisinura ang iyayagid butaan luyo nga mata Thank you.